Hello everyone, Oneskyviews Japan po once again. Sashiburi po. Eto, matagal another rest day po ngayon. Kumain lang po kanina ako sa sushi kasi po malapit lang po yun sa may amin. Kabubukas lang po last August 8. Alam niyo po talaga po ang hirap pala magkuha ng mga videos. As much as nahihirapan kami to get viewers and subscribers, ganun din po palang kahirap kumuha ng mga videos. Pag ganito nga po sa kotse lang o kaya sa bahay, nakakapagsalita ako ng okay lang. Pero pag sa labas po talaga po nakakahiya. Anyway po, sana po naman tulungan niyo po kami to achieve our goals. Para naman po, we can give it back naman to you in our own small ways naman po. Sana naman po mag-subscribe kayo at mag-comment kung ano mga gusto nyong makita sa Japan at sa Canada. Thank you po. Kakain po tayo sa sushi. Bagong bukas lang po ito dito sa amin. Papakita ko po sa inyo sa loob. Dito rin. Pagkalimasa. Pagkalimasa po tayo kukuha ng ticket. Robot po. Bukas lang po nito last week kaya bago malapit po sa amin kaya po lang dito sa finish eating. Senjuyo yan des. Ito ice cream vending machine. Ice cream vending machine. Flavor bowl. Next time kakain ka. Busog na ako. This from the gacha. Mga toys po yan, mga key holders. Ito ang mga
Uwi na tayo. Nandito na tayo sa parking. Kanina pa ako umalis ng mga 11 o'clock sa bahay. Ngayon mag-aalas 6 na. Uwi na tayo bago pa dumilim. Dahil mahirap mag-drive. Okay, panoorin nyo na lang ang aming vlog. Thank you po.